Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Alam nyo kabisyo, ngayong araw na ito nakakalungkot na. Yung tipong umaasa ka na may taong babalik pero wala naman pala. Yung tipong pa-post-post pa na magbabalik na ang Basa Princess pero hindi naman pala. Hanggang kailan ba tayo papaasahin? Hanggang kailan ba tayo aasa? Pero Dude, ano ba to? Sandali lang Joke lang. Bakit ganun naman? Parang may namatay. Ba't parang may namatay dun sa intro mo? hindi ako magaling sa ganun eh. Sabi ko kay Titangelo, dude, ikaw muna mag-umpisa ha. Tapos parang nung nagsasabi siya kanina ng mga sentences niya, ng mga liners niya, parang feeling ko nag-eulogy siya. Hindi, kakaating ko lang kasi ng ganun. Totoo? Yung burol. Tapos nakita mo ko. Oo. Parang galing akong kamatayan, ganon. Tandaan mo, kagagawa ko lang ng isang buhay. Ayun. Yun. Galing maternity leave ngayon, buhay na. At buhay na buhay ako ulit, Titangelo, para makasama ninyo ngayong gabi. Alam nyo po, gusto ko lang gamitin tong pagkakataon na ito para pasalamatan ang aking partner on air, Titangelo, for being such a great DJ. Dude, kumusta ka after 105 days? Mahirap. Kulang ako kung wala ka. Oh! Magkano ba gusto mo? Gusto mo ba isang sahod ko bigay ko sa'yo? Hindi. Naliitan ka, no? Hindi, masaya na ako, dude. Makabalik ka lang. Alam mo yung pressure ko nung wala ka, iba talaga. And alam ko sa sarili ko, to be honest, and alam ko yun, lagi kong sinasabi yun sa mga tao and sa family ko niya, hindi kumpleto itong programa kung hindi si Rocky yung nakaupo. Hindi kumpleto yung programa kung hindi kita kasama siguro. Ganun. Dude, ba't naiiyak ako? Totoo yun. Naiyak bigla, parang... And ako dapat na magpasalamat, dude. Kasi, yun nga, dahil pinagkatiwala mo sa akin yung programa mo sa ilang araw. Ang haba nyo na. Dude, hindi naman to programa ko lang. Programa natin Ayun, to. maraming Simula salamat. nung inilagay ka rin sa oras na ito, itinreat ko na siya as our program. Not just my program, but our program. At masasabi ko talaga na ang sarap may kapartner at kabatuhan on air. Hindi lang sa buhay, 'di ba? Parang sa Love Radio, kasama mo. Masarap talagang may kasama. Yes. Yun eh. Yes. Kaya ngayong gabi, kasama nyo kami para na naman sa isang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kasama nyo, DJ Rakitera. At syempre, DJ Titangelo. At eto na nga po, ang pinakaabangan ninyong patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Titangelo. Ibinenta ko ang anak namin ng asawa ko dahil sa kahirapan. Dude, ikaw, kung may anak ka, ibibenta mo ba yun kung desperado ka na? Hindi. Mabebenta ko yung asawa ko. Wag yung anak! Kuhain nyo na ng buo yung asawa ko. Wag lang yung anak ko. Ibang klase ka talagang maging asawa, no? Gagawin ko ang lahat. Delikado pala talaga lahat ng babae sa'yo, no? Buti yung ibang nagkakagusto sa'yo, nagkakakrush sa'yo, talagang pinupush pa rin nila na maging crush ka. Buti hindi sila nagbaback out na, ayoko, i-uncrush ko na to. Siyempre, mahal namin yung anak namin eh. Di ba? Hindi, to be honest, hindi ko gagawin yun, ibebenta yung anak. Benta ko yung sarili ko, wag lang yung anak. Wow! Wag Anong lang kaya yung mong pamilya lunukin para sa anak mo? Lahat. Anyway, kabisyo, lahat daw kayo lunukin ni Titangelo. Abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Titangelo.
Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Gadget lang, gadget lang, gadget lang. Metro's number one, Love Radio. Basic!